6:40 na. At kalukuyan na kami tumatakbo. Lalabas dito sa aming barangay. Ang biyahe namin sa papuntang Bicol. Dito na kami. Madilim yung Malawakan. Good morning mga ka-journey. Dito na kami noon sa San Pablo, Laguna. So, dito kami mansamantala dun sa Petron kasi umuulan. Ayan, at medyo maganda na yung takbuhan ngayon kasi maliwanag na kanina. Pagpapag yung aking hinit dahil sa ulan, malabo. Saan na tayo bukas saan. Welcome to Quezon Province. Ito na kami mga kabumi sa Quezon. So, Yaong dito na kami mga kabumi. Wow! Dan mamaya magpulit lang ulit para magmagahan. Nagpapakita na yung hanging araw natin mga kabumi. At sana hanggang mamaya hindi na umulan para medyo makaka-direct yung takbo natin. Delikado kasi yung daan madulas. Dito tayo stop dati eh. Yung stop tayo dati. Yung mall tayo nung kasama sila Mamusi. Yan mga ka-journey, dito na kami sa diversion road ng Chaong Quezon. Tapos na ang Lucena. Mga ka-journey, dito kami dumaan sa diversion road yung tatagos ng Candelaria Quezon. Yung maluwag dito mga ka-journey. Yung pinadali yung dumaan. Maraming mga ka-journey. Ang sarap ng hangin. Yung hatak mga ka-journey ng malaking motor sa maliit na motor. Ito yung takbo dito sa malaki. Parang ang tuli na lang 80. Magandang gulo sa isarin mo dati 80, parang ang bagal pa. Sana dito kami ngayon sa underpass ng Seriaya. Ito. Ayan, para lang kami nasa Cubao. Matraffic kasi sa ibabaw kaya nilagyan ng underpass yung sa may Seriaya. Mas nangangin mga ka-journey. Ang bigat na nung motor ko pero parang nakahangin pa rin kami. Nakakatakot magpatakbo ng mabilis. Talagang bibiwang yung bibiwang yung motor. Lakas ng hangin. Hindi maganda yung panahon sa biyahe namin mga ka-journey. Ngayon tayo bad weather. Mga ka-journey, stop over muna kami dito sa
ng breakfast namin. Yung aming umugahan. Ito pa yung pagkain namin. Dito kami ngayon sa Lucena. Nag-stop po kami. At kumain muna kami. Ayan. Nasuot pa kami ng kabuti kasi umuulan. Dating namin ng San Pablo. Ayan. Bayo. At yan na lang ulit. Yan mga ka-journey. Dito na kami sa Pagbilaw Quezon. So, timbot na lang. Akit na kami ng dito ka manok. Nakalib kami mga ka-journey. Lakas ng hangin. Grabe. Ulan na naman, ulan. Napasuot na naman kami ng kaputi. Wala na naman ang ulan. Masabog yung tubig eh. Masabog yung tubig. Masabog yung tubig. Ano pa? Yan mga ka-journey. Pa-akyat na kami ng ano. Pagpasok na kami ng dito ang manok. Dito ang manok. Madulas dito ngayon kasi hindi ganong nadadaanan to eh. Welcome to Quezon National Forest Park. Tananananan, tananan, tananan. Wow. Very nice. Abisan mo, Han. Abisan mo. Wala ba? Taas ah. Ha? Ganda no? Ah. Ay, mga ganda. Pagbalik na lang. Sige. Bye. Ang pinagkalikat yata ako ah. Ang pinagkalikat. Pinagkalikat. Pero papit yata ako. Ano, matakbo. Ah, pinubulikat ako. Oo, talamig siguro to eh, no?
Malamig. Oh? Dito sa ganito ko sa may pumuntang hita. Pumuntang singit. Ako naninigas. Ha? Kaya nga Nakakadun Sinubulikat yung hita ko. Naninigas. Diba? Pagbalik, bibili tayo. Hindi naman tunay na honey yun Yung pangalan lang yung honey doon. Pero yung binibinta nila, hindi. Butas-butas na rin yung daan dito sa may tuktok. Yun picture sila Kaya na, maganda sana mag-picture dyan kaso maulan na lang. Bawat tayo, bawat. Palisin ko. Ayan po mga ka-journey, yung sikong-siko dito. At ito yung madami yung umaasap na sisyan dito. Wow! Ganda! Very nice! Ang hindi na naayos to, no? Pandemic, baka hindi na nadadaanan na lang ng nadadaanan. Hindi na naayos. Parang buhangin na lang yung dito Mataas pa tayo ito na yung may puno. Huling salida na to. Ibay ng puno, tanda namin yung puno na yan Wow! Pag bumangga ka dyan, gagi ka na. Finally, mga ka-journey, nakatagot na kami ng dito ang manok. Yeah boy! Huwag na sana ang biyahe kung di maulang Nakakapagod sa takbo mabilis. Dito kami sa Atimunan. So, pag gumaka na kami, pag gumaka. Biyahe namin ngayon, bagyo. Kaya ganyan kalalaki yung halon mga ka-journey. Kaya kita nyo yung ulap na yun Yan yung ulap na yun. Ayan. Kaya yung bilim na yun, makakalubong namin yun mga ka-journey. Matadaan na namin yung bilim na yan. Alon. Wow. Malalaki ng alon. Inaabot si Lotto dito kapag malakas lang ng bagyo Umanggi dito yung alon. Ang baba lang ng siwol Ha? Kaya nga lakas ng hangin. Kaya ang biyahe namin, bagyo. Lalaki lalaki, walang babae. Kaya nga, daonan nyo, lakas ng hangin. Lakas ng daonan nyo. Kaya ulan dito.
Wala nang ulan? Wala nang ulan dito. Tuyo kayo. Hali mga ka-journey, dito na kami ngayon sa Calawag, Quezon. Sa pulo muna kami sa CR muna. CR. Hi Han, hi. Oy. Yan aking misis. Bakit na yung puwit? Calawag, Quezon. Kaya mga ka-journey, may ano lang ulit. Overday. Ayan mga ka-journey, nandito na kami ngayon sa Santa Elena sa Quezon. Papasok na kami ng Quirino Highway. So ayan, kasi ano na si Mrs. Time check 12:03. Meanwhile, Journey, dito na kami sa Del Gallego, boundary ng Del Gallego at Tagkawayan, Quezon. So yan yung checkpoint dito, yung hinahanapan ng mga travel pass kapag nandito na. So ayan, ito yung team ng pulis. Yan, outpost na yan. Ito naman yung team ng army. So ayan mga ka-journey, dito na kami. Ayan na ulit. Wrong way. Kaya mga ka-journey, ang bayan ng Itmanan, bayan na sinilangan ng aking putihing asawa. Dumating na kami ng safe dito sa lugar nila Mrs. sa Labao. So yun mga ka-journey, maraming salamat.